Check yung channel ni Hugot ni Donix TV. May ginawa siyang mga kanta. May ginawa siyang kanta sa akin. Salamat, bye. Hugot ni Donix na inspired. What's up mga kahugot? Nandito na naman tayo. Magbablog na naman ako. Magbablog ako tungkol sa aking bisita ngayon. May bisita ko ngayon. Papakita ko sa inyo mamaya. At sa hindi pa. Ito na muna sasabihin ko sa inyo. Magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon, magandang tanghali. Kung saan man kayo sa sulok ng mundo. Mga OFW, I love you all. Kamusta kayo? May bisita ko ngayon. Pupuntahan natin. At papatatawanin ko kayo kasi master ito sa Tagalog. Hello mga kahugot. Andito na yung bisita ko. Sinasabi ko sa inyo. Ang pinaka astig at pinaka power na Tagalog translator. Bisaya to Tagalog. Ipakilala ko sa inyo. Ito na ang part 4 namin. Okay. Hi! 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 Hello. May video kami. Kalbo na ako ngayon. Wala na nang buhok. Kalbundo siya. Marunong na mag-Tagalog. Noon, may video kami. Noon sa nakalipas ko mga vlog. Mga part 3. Tagalog, Bisaya to Tagalog translator. Translation. Oh my God. Noon, hirap pa siya mag-Tagalog. Ngayon okay na. Kunting Ano? kunti na maka-Tagalog ko na ngayon. Kunti lang. Kunti lang. Mayroon kong natutunan ng Tagalog ngayon. Meron na. Sa tagal-tagal natin nag-usap. Ito uncle. Okay. Wala ayo saya nga akong gugma diha kanimo kay gitarong taka. Ayaw ya saya nga yung gugma ko sa iyo. Tunog to taasa ako. Kay gitarong taka. Kay gitarong. Ano kalimot ko. Kay gitarong ano? Ano? Kay gitarong siya. Inaayos ko naman ko kayo. Yung mga gugma ko kanimo. Yun sa'yo. Bahala na kayo. Yun daw. Ito na daw ang yung totoo na translation noon. Yung ayaw saya akong gugma kay gitarong taka. Sige, wag mong sayangan ang yung gugma ko sa iyo. Ang sunod na to sa tong kay gitarong taka. Kay tapat. Kay tapat. Kaman ko sa nagtapat man ako sa iyo. Nagtapat man ako sa iyo. Huwag mong sayangin ang aking pag-ibig kasi tapat ako sa iyo. Yun. Kay tapat man ko sa iyo. Ito. Hindi ko gustong dili ko gusto nga mawala ka sa kuha. Hindi ko gusto kung mawala ka sa akin. Hindi ko gusto kung mawala ko sa iyo. Hindi ko gusto, sige. Hindi ko gusto mawala ka sa kuha. Sige. Hindi ko gusto kung mawala ka sa akin. Hindi ko gusto nga mawala ako sa iyo. Mawala yun. Ito. Walay katapusan akong gugma diha kanimo. Walang katapusan ang gugma ko sa iyo. Bisaya. Pareho lang yun. Bisaya lang naman yun. Walay katapusan akong gugma diha kanimo. Sa Tagalog. Walang
walang katapusan. Hanggang Hanggang walang, sige otro. tama na. Tubang Dre. Walang hanggang ang utrohada to be. walay katapusan akong gugma diha kanimo. Si Crystal ka ni Gawan. Walang hanggang makatapusan. Walang hanggang. Walang hanggang matapos ang iyong gugma. Pag-ibig dahil pag-ibig. Walang katapusan ng pag-ibig ko sa'yo. Walang hanggan ang pag-ibig ko sa'yo. Yun. Ito. I-translate. Translate. Ito. Ba't mo, nganong imo kong gikambyo sa uban nga nagtarong man ko nimo? Ba't nga anong gikambyo man? Dire to bang? Dire kay kan against the light yan. Nganong gikambyo man? Nganong gikambyo man ko nimo sa uban nga nagtarong man ko nimo? In Tagalog, bakit mo ako sige. Bakit mo ako ibinaliktad? Tawagan sila dito. Bakit mo ako Bakit mo ako pinapalit? dahil pinagpalit at Pinagpalit mo ako sa tong imong tapat. Nagtapat man ako sa iyo. Yan, tapat man ako sa iyo. Bakit mo ako pinagpalit sa iba? Tapat Bakit naman mo ako sa iyo. Pinapalit ko sa iyo, nagtapat man ako sa iyo. Balik. Talaga itong si uncle ko. Talagang tibay ito sa translation. May video kami noon. Tingnan nyo kung sinong nakapanood noon. Talaga, malupit ito sa translation. Kita nyo, wala nang buhok. Yung noon niya. Yan ang ibig sabihin na matalino. Dahil sa study, tanggal buhok. Wala nang buhok. Ito naman. Salig lang pero ayaw glaom. Salig. Sana. Sa Tagalog ang salig. Tapat ka lang. Kasi yung mga paglaom. Salig lang pero ayaw glaom. Tri. Tapat lang. Huwag kang maniwala. Salig lang ayaw glaom. Tiwala ka lang. Magtapat ka. Magtapat ka daw. Magtapat ka lang. Salig lang ayaw glaom. Magtapat lang sa akin. At wag kang yung laom, unsam nang laom? Maniwala. Ayun, tiwala lang at wag kang umasa. Salig lang ayaw paglaom. Ito. Ayaw hilaki ang gugma niya. In Tagalog, wag kang umiyak. Sa tang in Bisaya ano? Ayaw hilaka. Ayaw hilaki ang ang gugma niya. Wag kang umiyak. Sa kanya, sa iyaas, wag kang umiyak.
sa pag-ibig Oh. sa kanya. Pwede na. Huwag mong iyak ka ng pag-ibig niya. Oh, yan. Ano, dek? Unsay rason nganong gibiyaan ko nimo? Unsay rason nganong gibiyaan ko nimo? Wala, matoko. Anong rason? Oh. Sige. Unsay rason nganong gibiyaan ko nimo? Anong dahilan? Sige. Anong dahilan Oh. nga Anong dahilan? Bakit? anong dahilan? Oh. Bakit? Oh. Masa to yung giimo kan? Unsay rason nganong bibiyaan ko nimo? Anong dahilan? Oh. How? Bakit mo? Bakit mo binibiyaan? Bakit mo ako iniwan? Bakit? Anong dahilan? Say diretso, anong dahilan? Anong dahilan? Anong dahilan? Bakit? Bakit mo akong binabiyaan? Iniwan. Iniwan. Grabe. Power, di ba? Talagang pinaka-power tong mag-ano, translation ng Tagalog. Oh. Ito pa. Oh. Ayaw ka balaka kay dili ta kabiyaan. Huwag kang mag-alala. Sa to, Kay dili ta kabiyaan. Ayaw ka balaka kay dili ta kabiyaan. Sige, wag kang mag-alala, go. huwag kang mag-alala. Oh. Nga, hindi kita Oh. iniwan. Sa tanang babae, ikaw ang akong gigugma. Okay. Sige. Sa tanang babae, Ikaw akong gigugma. Sa Tagalog. In Tagalog. sa tanang. Sa lahat. Sa lahat ng babae, Oh. ikaw ra. Ikaw. Ikaw ang iniibig. Iniibig. Iniibig ko. Tama. Anong masasabi mo na ano ko correct? Na correct ka? Pasalamat lang ko nga mayroong yung Panginoon nga tinuturuan ko. Oo, tinuturuan sa Panginoon. Totoo. Oh. At sa ano, ngayon, ba't matagal kang hindi nakadating dito, pumunta dito? Kasi busy ko kasi mayroong akong binantayan. May apo. Ayan. Anong sasabi mo sa mga subscriber natin? Yung mga subscriber na Dito ka, tabingin ko. pasalamat ko sa iyo Sa inyo. nga mayroong nagturo sa akin nga Nag-request. yung mga nag-request sa Ay, napa. Kasi may nag-request sa kanya, nag-message sa na ibalik daw yung uncle ko yung translation kasi tawang-tawa daw sila sa Bisaya at yun nagpasalamat din ako na dito pumunta, pumayag din. Sana na gustuhan nyo yung video namin ngayon. At don't forget to subscribe and don't click bell notification. Sige. your click your certification. Click the notification bell. Okay, maraming salamat sa inyong lahat. At hanggang dito na lang. Sana napasaya ko kayo. Yan, Col. Sunod, balik ka. Sunod, Col. Sunod naman tayo. Mahaba na yung buhok ko. Pagpagupit ka. Sige, hanggang sa susunod mga Nakapunta lang ko dito kasi yung apo ko pagupit. pagupit ko sa Pagupit na yung apo. Gupitan natin yan ngayon. Ito, mga kahugot, mga kasuwid, sa lahat ng mga
OFW, I love you all. Sana, nasa mabuting kalagayan kayo. Ingat lagi. God bless. At hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat, mga kahugot. Muhammad Sup Sup. I love you.